Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Alam ko, kaya nakatuto ka pa rin kasi talaga gusto mo talagang swertihin. Sure naman ako kapag lagi ka nakatutok dito sa Love Trip, lagi ka talagang suswertihin. Sige nga, patingin nga ng ngiti. Sige ng ngiti. Oy, thank you ah. Alam mo, love na kita. Kasi lagi ka nakatutok dito sa Love Trip. Isang kiss. Live yun, walang halong chemical. Pag ganyan ba naman talaga, lagi kang suswertihin yan. Again, it's Friday. Friday the 13th. Huwag na muna masyadong maniwala sa malas-malas na yan. Actually, wala namang mali sa paniniwala sa mga pamahiin na ganyan. Gaya nga niyang Friday the 13th. Ang mahalaga ay important. Hindi. Ang mahalaga, hindi tayo nagpapadala. Alam mo yung tagumpay naman napaghihirapan yan eh. Hindi mo yan nakukuha overnight. May mga araw na pwede tayong swertihin. Pero nakadepende pa rin talaga sa isang sipag ng tao. Sabi nga nila, di ba, kapag may sipag, may adobo. Hindi? Ano ba? Ano bang ulam yun? So, iwanan kita ng love tip. Bago ko magpaalam ngayong araw, para hindi ka malasin, magsipag at magdasal. Magdasal hindi anong sal yung naiisip mo. Yun lang, be. Magsipag. Magdasal. Hindi pwedeng lagi nakaasa sa langit. Uy, walang mahuhulog na pera dyan, be. O, nakatingin sa langit. Yun lang. Asya. Tatakbo na, mi. Baka mamaya may matapakan na kung pera bigla akong swertihin Tatakbo na, mi, pauwi. Nakakasama mo pa rin ang babaeng daldal ng daldal. Kung hindi dumadaldal, tumatakbo. Ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. Susunod na po ang programang EDSA by Jago Bandido. Again, this is your dalalerang atleta na palaban sa kahit anong karera basta may pera. DJ Mara Tony. Ang ngiti-ngiti. Iwanan na muna kita dyan with another feel-good music brought to you by Kylie. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!